Si Poseidon mag-i-stud dito sa may Santa Barbara. Grabe oh. Nangingitim yung ating dark na gray sable. Pero pagka naarawan to, nagiging red siya. Rare yung kulay nito mga boss. Ayan oh. Sama natin si Tisoy. Medyo kakatapos lang kasi ng ulan mga boss. Yan si Poseidon sa mga gustong magpa-stud ng Belgian Malinois. Ayan, open home service po siya mga boss. Mas okay sana kung araw para makita nyo po yung talagang kanyang kulay. Ayan siya. Gray sable siya na dark. Pero pag may araw kasi nagre-red yung kanyang kulay. Ayan si Poseidon. So dito yung female. Nandyan. Piniprepare na rin. First session, Santa Barbara. Karusukan Sur. Ayan. Yun na yung babae. Prepare na rin. Hindi na rin natin papakita yung stud session para hindi tayo maano sa sa Facebook. Open home service siya. Ayan. Or sa YouTube, upload natin kasi sa YouTube to. Yun, thank you.